So, first bite. Sarap ng kalo. Ano yung chocolate to? May gabi kabingka, and for this video mga kabingka, niabot na nga akong kung di-order mga kabingka, no? Siyempre. So, di na ito magpatumik-tumik ato na ni bago ito mag-food taste, ato na i-unboxing. Let's go. Okay. Karton. Okay. Kasting.